So, eto na siya, guys! So, ayan yung itsura ng cameras natin. Yung yearly na tanong natin, worth it nga ba? Hey guys, it's me Red and I hope you're ready for another video. So for today, like what you saw on the title, we are going to unbox the new iPhone 13 Pro Max. If you're new here to my channel, my name is Red and I am a Filipino expat here in Singapore. And that's also the reason bakit meron na tayong iPhone kung nagtataka yung iba kasi kung matagal na kayo nanonood sa channel ko, you would know na ginagawa natin to yearly. Ililink ko na lang yung mga iPhone unboxings natin through the years. Nagsimula yata yun ng iPhone 10 if I'm not mistaken. And naging taon-taon ko na siyang ginagawa. I'm actually not aware kung kailan yung release sa Philippines, but today is September 24th and ngayon din release dito sa Singapore. Actually, kagaya last year, nag-pre-order ako last week. Hindi ko maalala kung anong date. Pero nung nag-open yung pre-order nila, nag-place na ako para sure na makapag-film tayo agad. There are two options. Pwedeng ipa-deliver straight sa bahay mo. Pwede rin namang i-pick up mo sa mga Apple stores dito sa Singapore. Pero nung chinek ko yung delivery option, walang available na today, September 24th. So I was left with no choice kundi mag-pick up and na-pick up na nga natin siya, guys. So eto na siya. Pinick up ko siya kaninang 1 PM and it's already 3 PM. So umuwi rin kami agad para makapag-film na nga ako and ma-share ko sa inyo as soon as possible. So eto na siya, guys. As you can see, we have here the new variant which is the Sierra Blue. Ayan, black pa rin yung box niya kagaya ng last two variants if I'm not mistaken. Nagsimula siya dun sa green iPhone, yung iPhone 11 Pro Max. Tapos yung last year na Pacific Blue, kulay black din yung box nun. So ayan siya. Hindi pa to nabubuksan, guys. So sabay-sabay natin siyang bubuksan. And pagkabigay sa akin ni ate kanina, yung unang-unang na-notice ko, wala na siyang protective film sa box. Nagtaka nga ako, sabi ko, nabuksan na ba to? Pero ayan, meron na lang siya dito na parang tape na hatakin ka para ma-open mo siya or parang seal, ganyan. So, i-unbox na natin. Ayan, hinihila nga lang siya. Tapos meron din dito sa ibaba. Ready na ba kayo? Drum rolls, please! Chanan! Wow! So, ayan na siya, guys. Again, this is the Sierra Blue iPhone 13 Pro Max. Grabe. Sobrang ganda nung pagka-blue niya. It's a lot muted than the previous blue, yung Pacific Blue. So, ayan. For comparison, this is my old phone, yung kanyang predecessor, which is the iPhone 12 Pro Max. Ito yung new color na nirelease nila last year, which is again called the Pacific Blue. Ayan yung itsura niya side by side with the Sierra Blue. Makikita natin, the Pacific Blue is a lot darker, parang navy. Yung finish nila, hindi naman naglalayo. Parang pareho silang matte finish yung likod. Metallic yung gilid. And yung shape, ganun din naman. Ayan, same lang naman sila ng size. But right off the bat, nakita ko pala yung digital print. Sobrang gandang-ganda na ako kay Sierra Blue kasi it's a lot muted. Medyo icy yung pagka-blue niya na parang medyo silvery. Kaya mas gusto ko siya kasi hindi siya yung in-your-face na blue talaga. Unlike this one. So it's more of a neutral kind of blue compared dito sa Pacific Blue, which I love. Structure-wise, nung pinaka-phone, wala naman nagbago. Same pa rin yung placements nung tatlong cameras. Kung nasaan yung flash, nasaan yung mga buttons and all. As in, same na same pa rin naman siya. Although yung flash niya, yun dito sa Pacific Blue, napansin ko, parang merong dalawang vertical na bilog. Dito naman kay new iPhone, horizontal yung dalawang bilog sa loob ng flash. Moving on to the fun part, ito yung pinaka nag-e-enjoy ako kapag bumibili ako at nag-unbox ng new iPhone. Yung pagtanggal ng protective film, sobrang aliw na aliw ako pag ginagawa ko to. So tara. Diba? Sobrang satisfying nung tunog niya. So, ayan, here's the protective film. Sa pinakaunahan, ang napansin ko na nabago, yung placement ng camera, parang nasa left side na siya. Yung sa predecessor niya kasi nasa right side, yung front cam. Tapos yung speakers nito, nandito siya sa medyo baba. However, itong sa new iPhone, nilagay nila sa pinakaitaas yung speaker. Basta kung saan lumalabas yung sound. But anyways, yun lang yung difference na nakikita ko. So, I guess, i-set up na natin siya, guys. Ayan, lumabas na si Apple. So, isa-set up ko lang siya quickly, no? So, while that's setting up, i-unbox na muna natin to kasi kasabay nung pag-pre-order ko nung iPhone, nagsabay na ako ng case kasi if magsuspend ka na lang din ng ganong kamahal for a phone, might as well ay ingatan mo na agad. So, bumili na ako ng matibay na case. This is Apple's clear na MagSafe case. Actually, same case na binili ko last year. Kaya lang, may gas-gas na kasi yung last year na binili ko pero same na same lang to doon. I don't know, ako lang ba yung ganun kapag bago yung iPhone, gustong-gusto ko naki-clear case, yung parang kitang-kita yung likod. Pero kapag medyo luma na, doon ako bumibili ng mga cases na tago na yung likod. So, ganyan lang siya. Same na same lang nung last year. Kung napanood nyo yung unboxing natin ng iPhone 12 Pro Max, so, ilagay na natin. Okay. Ang ganda niya, grabe. Sobrang gusto ko talaga yung pagka-blue niya ngayon. Actually, hindi ko pa nagagawa, pero ang plano ko later, magre-restore ako ng backup ko dito.
Medyo matagal lang po siyang mag-setup. So while we are waiting for that, let's talk about the pricing. So like last year, 4 phones din yung bagong release ni Apple this year. And those are namely iPhone 13, iPhone 13 mini, iPhone 13 Pro, and iPhone 13 Pro Max. For the complete specs guide, of course, available yan mismo sa website ni Apple. Ililink ko na lang down in the description box. Pero basically, yung pagkakaiba-iba lang naman ng mga yan. If you're someone na hindi naman sobrang techy, pwede namang yung iPhone 13 yung kuhanin mo. But if you're someone who's after good or better specs, of course, mas maganda si iPhone 13 Pro or yung Pro Max. Kasi overall, it has better specs kay iPhone 13 variant. If you're someone naman who likes small things or mahilig sa mga maliliit na phones, meron iPhone 13 mini for you. But if you're like me who likes things big, kung mahilig kayo manood ng Netflix, manood ng YouTube videos, maglaro ng ML, the best option would be this one, which is the iPhone 13 Pro Max. So I guess I will not touch on the other 3 variants. Yung pag-usapan na lang natin is itong 13 Pro Max. Yung bagong colors nila aside sa Sierra Blue na available sa 13 Pro and 13 Pro Max, they also have the new pink color na sobrang gusto ng mga kikay dyan, of course. Unfortunately, available lang yun sa iPhone 13 and iPhone 13 mini. But particularly for the iPhone 13 Pro and Pro Max, they only have 4 colors available. Aside dito sa Sierra Blue, which is the latest color nga, they come in silver, gold, and graphite. And the main reason actually kung bakit ako nag-decide na magpalit agad this year, siguro marirecall to ng mga nakapanood nung unboxing ko ng iPhone 12 Pro Max last year. Ayan, yung capacity din kasi nito is 512 gig pero beshi, napuno ko na siya. Imagine, 13 gig na lang yung available. Hindi ko alam, sana sa mga susunod na iPhones magkaroon ng 1 tera, ganyan. I've been wishing for Apple na mag-release ng 1TB na variant. Kasi for content creators like me, sobrang lakas namin kumain ng storage. So sobrang happy ko lang kasi this year, finally, nag-decide na ang Apple na mag-release ng 1TB na variant. So there are 4 capacities na available. Yung pinakamababa yung 128 gig. They have 256 gig, merong 512 gig, and the one that we bought, this is the 1TB variant. Diba? Wini-wish ko lang siya last year tapos ngayon meron na. I-insert ko na lang din siguro yung prices ng bawat variant sa inyong mga screens. Pero yung 128 gig is 1,799 Singapore dollars. Yung 256 gig ay 1,969 Singapore dollars. Yung 512 gig ay 2,299 Singapore dollars. And yung 1TB variant is 2,629 Singapore dollars. So of course, mas mahal siya compared nung last year. Itong iPhone 12 Pro Max na binili ko last year, this also has 512 gig of storage and 2,299 ko rin siya nabili kagaya nung price nung 512 variant nila this year. Actually, hindi ko pa alam kung ano yung gagawin ko sa old phone ko. It's either ipadala ko na lang sa Pinas para gamitin ni Daddy at mag-upgrade na rin siya ng phone. Kasi yung gamit niya ngayon ay yung iPhone 10 ko pa. Or kung sakaling ibebenta ko naman, nag-search na rin ako sa Carousel dito sa Singapore. Mabebenta ko ba siya ng around 1,500 to 1,600 Singapore dollars, which is around 58,000 to 60,000 pesos pa. So, ang laki pa ng value niya in fairness. Actually, Apple offers yung swap nila na tinatawag na service. Like for example, itong phone ko, gusto ko siyang iswap for this one. Pwede naman. But I don't suggest doing so kasi definitely mas mahal mo pang mabebenta to sa labas kaysa dun sa trade-in or swap nila na tinatawag. So ayan, finally tapos na po tayo mag-setup ng new iPhone. So kung napanood nyo yung previous unboxings natin, alam nyo naman na una kong tinitingnan pagdating sa new iPhones ay yung difference ng camera talaga. Para sa inyo na mga mahilig din sa photography and all. Whoa, okay. So, ayan yung itsura ng cameras natin. Try natin yung wide lens. Ayan yung difference. Sorry, ang kalat ng kwarto. Ito yung normal na camera. And yung telephoto. Ayan. Nakikita ko dito, yung kay iPhone 12 Pro Max ay meron lang 2.5 times na zoom. And yung kay iPhone 13 Pro Max ay merong 3 times na zoom. So, mas malaki yung zoom nito. Yung front cam naman natin, ayan yung itsura niya. Pasensya na meron akong pimple dito. Huwag nyo na lang pansinin. But anyways, ayan yung itsura niya. May nakikita ba akong difference? Honestly speaking, wala naman masyado. Nakikita nyo dito kay 12 Pro Max na parang ilaw sa taas ay reflection lang siguro ng ating ring light. Hindi ko alam. Pero wala naman dramatic difference akong nakikita, to be honest. I-try din natin yung portrait mode. So, ayan siya. So, yun lang yung difference sa camera niya. Feeling ko sa quality talaga to magtatalo, no? After filming this, actually, nag-iisip ako na gumawa ng content kung saan i-compare natin talaga yung iPhone 13 Pro Max kay iPhone 12 Pro Max when it comes to outdoor photography, videos, vlogging, ganyan. Let me know kung gusto nyo yun para makita talaga natin yung difference ng dalawa, audio, ganyan. If you do, ililink ko na lang dito. Kung hindi pa siya available, abangan nyo na lang siguro sa Wednesday ko siya i-upload, or kung mas maaga, abangan nyo na lang, guys. Follow nyo ako sa IG at Red Diaz para update
updated kayo sa mga new uploads natin. So yung camera ng dalawa, actually wala naman palang nagbago. Pareho lang na 12 megapixels yung tatlong cameras nila. Yung display nila pareho lang din, 6.7 inches pareho, although mas maliit ng 0.01 centimeters itong si iPhone 13 Pro Max. 17.02 cm si 12 Pro Max, tapos 17.01 cm naman si 13 Pro Max. Performance-wise, of course, bago at updated yung chip nitong si 13 Pro Max. This uses A15 Bionic chip, and si 12 Pro Max ay naka A14 Bionic chip. Mas mabigat ng 10 grams yung bagong iPhone, si 13 Pro Max. Same silang dust-proof, same silang water-resistant up to 30 minutes in a depth of 6 meters. Same sila ng screen resolution, 2778 by 1284 pixels. Same din yung aspect ratio, 19.5 by 9. Parehas din silang bezel-less display. Pixel density, parehas din. So yun nga lang yung naiba, yung telephoto na cameras nila, may 3 times optical zoom si 13 Pro Max. Yung wide angle, mas okay din yung kay 13 Pro Max. Yung aperture nila and all. Si 12 Pro Max may retina flash. Si 13 Pro Max naman ay merong LED flash. Siguro yun yung sinasabi ko sa inyo na nakita kong difference sa flash nila. Sa video recording, merong low quality option itong si 13 Pro Max. Pwede kang mag-take ng 1280 by 720 at 30 frames per second. So basically, yun lang naman yung difference ni iPhone 13 Pro Max. And feeling ko, yun lang din naman yung mga stuff na kailangan yung malaman if you're also interested to purchase or upgrade your phone to the new iPhone 13 Pro Max. Yung yearly na tanong natin, worth it nga ba? I'd say it depends on you. Kasi if you have the budget, if you're a fan of photography, kung nagva-vlog ka, kung nagvi-video ka, of course, magiging beneficial din para sa'yo yung mga upgrades nila sa specs and everything. And if you're also an Apple fanboy like myself, of course, iba pa rin yung saya na nabibigay niya. Alam mo yun? It's always nice to upgrade if you have the capacity to do so, if you have the budget to do so. Pero kung wala, wag naman natin ipilit. Okay lang naman din. Hindi naman nakababa ng pagkatao mo kung hindi ka mag-upgrade ng phone. Okay na okay din yun. So yun lang naman. I hope this was helpful for you guys na gusto rin mag-upgrade or nag-iisip na mag-upgrade ng latest iPhone. If you enjoyed watching, don't forget to hit the like button below and i-share nyo na rin to sa friends nyo para mas dumami pa tayo, beshi. If you're new here to my channel, please consider subscribing to be part of the #Red Squad. And wag nyo na rin kalimutang i-tick yung notification bell para notified kayo every time we have new uploads like this one. Comment down below your thoughts and questions para masagot natin in case na alam ko yung sagot sa mga katanungan nyo. And again, just tune in to my channel for new uploads. Gagawa pa tayo ng mga iPhone content. And aside from that, we have our regular vlogs every Saturdays, 5 PM. Gumagawa rin ako ng OFW series para sa inyo na mga gusto rin maghanap ng work dito sa Singapore. We have plants, luxury, and other niche contents for you guys. So marami kayong aabangan. Kaya don't forget to subscribe. So yun lang naman. Maraming salamat and I hope to see you on the next one. Bye guys!